Welcome back DIY Look TV. Magpapakain tayo, tas maya maya ay magpapaligo po tayo ng mga kalapati guys. So ayan, gusto nila maligo. So hindi pa sila kumakain ng sila. Ayaw mag-focus ang camera natin. Isa natin yung iba na. So, ito yung mga breeder natin guys. So, maya pa ay papakain na tayo. So, let's go. Subuhan niyo akong pagkain guys. So, papakain na po tayo guys. So yun guys, magpapakain na tayo, no? Hindi sila sa kabila, no? Magpapakain na rin po, no? So maya konti pagkatapos ang kumain is papaliguin na po natin sila ng isa-isa. So prepare na po tayo ng papaligo natin guys. Guys, kakarga po tayo ng tubig, no? Tapos kuha po tayo ng asin. Ready na po yung asin natin, no? Tapos suka ang ilalagay sa papaligo nila, no? So balik po ako mamaya. So yun guys, tapos na sila kumain, no? Lagyan po lang natin ng tubig to, tapos kunting suka po, no? Lagyan na po natin yung suka, no? Yung suka, asin, tas suka po para mas lalong kumita po yung mga balibo ng kalapati natin guys. Lagyan po natin ng tubig. Lagyan po natin ng tubig, natin sila papaligo na po kunin isa-isa. Swimming pool. Asin na may suka. Kunin natin isa yung mga kalapati natin guys. So sabahan nyo ako.
Iwasan ko lang natin iwasan yung kami para di puwasak sa inyo. Magul lang po natin guys.
guys, so tapos na po natin sila mapaligo ano. So sunod po natin yung mga breeder. Ano? Ipapasok ko na din sila no para makapagpahinga na rin sila sa loob. Ano? Paliguan na po natin sila no. Namagana yung iba eh. So break tayo guys. Tapos na. So walang po ako ng tubig ulit eh, balik po ako. Ayan na guys no, naliligo na po yung mga breeder natin no. Ano? Sunod-sunod na po yung mga yan, sinumpisan na ng isa yung mga susunod na dyan. Naliligo na breeder natin no, kumukuha ng duelo. Sinulang checker daw. Sarap checker. Sa camera natin na hindi na ilang pa sila guys. So balik ka nga na marami na po sila pagtapos na po sila naligan masarap si checker daw. So yung birds natin tapos flyer off. Tapos na po silang napaliguan, nagpapahinga na po. May shit lover dun sa taas sa checkered. So din daw si blue bar natin siya po yung last na nakauwi nung nag first toast po tayo sa Mangaldan sa bayan ng Mangaldan 10 kilometers. So next po natin na to is 15 kilometers sa may lagpas po ng Mangaldan papuntang isang pabyan so balik tayo maya guys. So yun guys tapos na po sila maligo ang ligo natin sila naligo so tanggalin po na natin to tapos so tanggalin na natin yung tubig nila. And hanggang dito na lang po ang ating video. Please like, comment and subscribe to DIY Look TV. Hanggang sa susunod na video natin. Peace!